going to discuss in the lesson 19 is the sixth trigonometric function. So si sine, cosine, tangent. I know you already heard these terms, the sixth trigonometric function, but we're going to discuss the sixth trigonometric function in another approach. So what you have during your junior math, junior high school, is using the right triangle. Ang ginamit yung approach is using the triangular approach. Pag sinabi natin triangular approach, ay inintroduce sa inyo ang sixth trigonometric function using the right triangle. Now, what we're going to have in our lessons is getting the sixth trigonometric function using the circle. Okay? So, kaya siya tinawag na unit circle. So, putting the circle in the Cartesian plane and then also the angle. So, pag ilagay mo ang circle sa Cartesian plane at saka ang angle sa Cartesian plane, magkakaroon ng intersection yung dalawa. And that is a point on the circle and a point on the terminal side. Okay? So, ganun siya i-discuss. Okay. We'll just have a short review of what you had during your junior high school. And ganito yung approach nyo. Okay, ito yung approach nyo using the right triangle, determining the sixth trigonometric function using the triangle. So, ang tawag sa inyo, triangular approach. Ang gagawin natin sa lesson natin later ay circular approach. Circular approach ang ating atake. Kaya tinawag din siyang circular functions. So, six trigonometric function using the triangular approach. Six circular functions using the circle. So, hindi naman nagbabago ang definition niya. Yung pa rin ang definition ng six trigonometric functions. Iba lang yung approach na to come up with the six trigonometric function. Pero ang definition, hindi nagbabago. So, what do we mean by the definition? So, ang sine, cosine, at tangent, tatlo lang talaga siya. So, these three, sine, S-I-N-E, cosine, C-O-S-I-N-E, and tangent, T-A-N-G-E-N-T, are three ratio of the sides with respect to the given angle. Okay, yun ang definition ng sine, cosine, and ratio silang tatlo, and the other three is just the reciprocal. Reciprocal of sine is cosecant, C-O-S-E-C-A-N-T, cosecant, or C-S-C. And the reciprocal of cosine is secant, S-E-C-A-N-T, or S-E-C. Okay? And the reciprocal of tangent is the cotangent. Okay? Or cot, C-O-T. Yung tatlo dyan, actually, tatlo lang tayo. So, if you're going to check your calculator, tatlo lang din ang makikita mo. Si sine, cosine, at tangent lang. Kasi yung tatlo ay reciprocal lang naman sila. Okay? But you have to remember sino ang reciprocal niya. Hindi pwedeng bali-baliktad. Ang reciprocal ng sine ay cosecant, CSC. Reciprocal ng cosine ay secant. At ang reciprocal ng tangent ay cotangent. So, wina 1 over mo lang. 1 over sine. That is cosecant sa calculator. 1 over cosine. That is the reciprocal of secant. Okay? Kaya wala na siya sa calculator. Only the sine, cosine, and tangent. So, pag sinabi natin sine, cosine, tangent, ratio of the side to a given angle in a right triangle. Okay? So, sa right triangle natin, ang naka-fix lang is the hypotenuse. Siya lang ang fix. So, the hypotenuse is always opposite the 90 degrees. Hypotenuse, that is the side, opposite yan palagi sa 90 degrees or the right angle. Yun lang. Okay? When we say side opposite, the given angle yon. Yun ang common mistake ng iba. Kaya na hindi maintindihan ang sukatuwa.
ang opposite side of the given angle ay depende kung ano yung given angle, opposite of the given angle. So when we speak of angle A, ito yon, angle A, the side opposite the angle A ay ito, small letter A, side A, small letter A. Iyan ang opposite to angle A. Pag sinabing opposite, katapat. Pag sinabing adjacent, katabi. So, ang adjacent side to angle A ay itong side, small letter B. Okay? Opposite the given angle. Kung ang pinag-uusapan natin ay angle A, ang opposite niya is A, small letter A, at ang adjacent niya ay B. Pag ang pinag-usapan natin ay angle A, itong angle na to, ang side opposite to angle A ay ito, side small letter B. Ito ang opposite to angle B. At ito naman ang adjacent to angle B, katabi. Okay? Ang problem kaya nagkakamali kasi nga finifix pati ang opposite side and adjacent side. Mali po 'yon. Hindi po fix 'yon. Ang fix lang diyan ay the hypotenuse. Ang opposite side at ang adjacent side ay depende kung ano yung angle na pinag-uusapan. Yun ang mistake ng ibang estudyante kaya hindi maintindihan ang SOHCAHTOA. Commonly, ang dali-dali niyong sabihin ang SOHCAHTOA, ma'am yung SOHCAHTOA, pero hindi naiintindihan kung ano ang ibig sabihin ng SOHCAHTOA. Ang ibig sabihin ng SOHCAHTOA, sine, opposite, over hypotenuse. Ang mini-mention din opposite na yon of the given angle. Kung ano yung angle na pinag-uusapan. Kung ano yung angle na hinihingi. Ang sixth trigonometric function. Okay? Cosine, adjacent, over hypotenuse. Tangent, opposite, over hypotenuse. Opposite, over adjacent. So when we speak of angle A, ang sine A ay opposite, side opposite the angle A over the hypotenuse. Kaya A over C. Cosine A is the adjacent to angle A, B over the hypotenuse. And tangent A is the opposite to angle A over the adjacent to angle A. Kaya pag pinag-usapan natin ang angle B, the opposite to angle B is side B. Ito ang opposite niya. At ang adjacent to angle B will be DA. Ang nakafix lamang ay ang hypotenuse, ang opposite side at ang adjacent side ay nakakapalit po yan. Depende sa pinag-uusapang angle. I hope malinaw po yun. Okay. When we speak of the three ratio, so pag sinabi natin sine, cosine, tangent, ang definition niyan are three ratios of the side with respect to a given angle. Dapat may given angle siya. And the sixth trigonometric function cannot stand alone. Ano ang ibig sabihin nun? Ibig sabihin, hindi pwedeng ang ibibigay mo lang sa akin ay SIN. Pagka yan na ibinigay mo sa akin, SIN, sin, kasanan yun. Hindi po yan trigonometric function. Kasi trigonometric function cannot stand alone. Dapat palagi siyang may katabing specific angle or kaya unknown angle. Sine 45 degrees. Sine 120 degrees. Cosine 315 degrees. May corresponding angle siya dapat nakasama. Sine pi over 3.
Radian measure yon. Sine 5 pi over 3. Cosine pi over 4. Tangent pi over 2. Hindi siya pwedeng tan lang, hindi siya pwedeng cos lang, hindi pwede siyang CS lang, hindi pwede siyang sec lang. Dapat may katabi siyang specific angle or kaya unknown sine A, cosine B, alphabet, unknown yon, sine X, cosine Y, or kaya the Greek alphabet. Sine theta, sine cosine beta, tangent sigma, tangent alpha, pero hindi pwede siyang nag-i-stand alone. So pag ako binigyan nyo ng sine is equal to, mamaliin ko yan. Kasi walang specific angle yan. Known or unknown. Nagkakaintindihan po? Okay. Now, paano natin ginagamit ang sixth trigonometric function? So sometimes, given sa atin, nung junior high school nyo, given sa inyo ang figure, and then hinahanap nyo yung specific angle. So right triangle naman yan, 90 ay hindi nyo na binibigay yon kasi quadrantal angle yon. Iba yung process doon. So usually ay ito lang dalawang ito. So let's say sine angle beta, yan ang hinahanap natin. And then kung may missing side ay you use the Pythagorean theorem to find the other side. Okay? So kung si angle beta ang ating hinahanap, opposite side niya ang nawawala. So kung opposite side niya ang nawawala, yan. So using the Pythagorean theorem, makukuha natin yung opposite side. Okay po? So pag sinabi natin sine beta, balik na natin yung 3. Pag sinabi natin sine beta opposite over hypotenuse, 3 over 5. Cosine beta, adjacent to angle beta is 4, opposite to angle beta is 3 units. So ratio siya ng sides with respect to a given angle. Tangent, opposite over adjacent, 3 over 4. And then reciprocal na lang ang tatlo. Then, if we're looking for angle beta, ito naman po si angle beta, opposite to angle beta is the 4 units. Ito ang magiging opposite niya. Nagkakaintindihan po ba? Nagkakaintindihan po ba? Tanong po, papalitan ko ba ang given? Palitan natin ang given. Para maintindihan. Ito ay gawin natin 13. Ito ay gawin natin 5. Okay? So, ang hanapin natin ay si angle beta pa rin. Ito po lang tayo. Huwag mo na po intindihin to. Tayo muna kayo dyan. Okay. Dito tayo muna. Find the sixth trigonometric function of angle beta. Angle beta. So ito ang hinahanap natin, angle beta. So ang kanyang opposite 5, ang kanyang opposite side is 5 units, hypotenuse mo 3. So ang missing natin is the adjacent side. Tama po ba? Tama po ba? Adjacent to
angle beta. So to get the adjacent side, using the Pythagorean theorem, c squared is equal to a squared plus c plus b squared. So, yan ay notations lamang. Notations lang yan mga yan, class. Okay, pwede mong i-assume kung sino si A ang adjacent at sino si B na opposite mo, kahit ano po yon, kasi yan ay notation lamang. Hindi mo finifix ang mga letra. Okay? Pero alam natin na ang hypotenuse ay fix yan. So, ang C yan. Yan lagi ang C, hypotenuse. Kasi ang definition ng Pythagorean theorem, the square of the hypotenuse is equal to the sum of the squares of the two legs. Okay? So, 13 squared is equal to 5 squared plus b squared. So, assume natin na ito ang nawawala ay b squared. Question po. Therefore, ang b squared natin will be equal to b squared is equal to 169 minus 25, 144. Okay po ba? Therefore, ginagamitan nyo ba ng calculator? So, B is equal to 12. So, B is equal to 12. Therefore, ito ngayon ay 12. Okay. Bigay po sa akin ngayon ang value ng sin beta. Sin beta is equal to, anybody from the class? Sin beta is equal to, wala ba akong kausap? Kim, what is sin beta? Kim, what is sin beta? Ano ba ang definition ng sine? Side opposite over hypotenuse. So, katuwa nga, di ba? Ma'am, Bakit po? 5/13 po. 5 over 13. Bakit hindi ba kasagot si Kim? O, ano po ang reciprocal nun? Ano po ang reciprocal ng 5 over 13? Ano po ang reciprocal ng 5 over 13? 13/5. 13 over 5. So that will be your cosecant beta. Okay? Next. Cosine beta. Cosine beta is equal to, ano ang definition ng cosine beta? Ano ang definition ng cosine? Adjacent over hypotenuse. Sin beta is equal to, anybody? Kim, ayaw mong kumibo di ka man lang magsalita dyan, tinawag kita, a-absenan kita. Kim, andyan ka ba? Ma'am, baka po lag siya kasi kanina pa rin po siya nagdi-disconnect po. Okay, o sige. Anybody from the class? Cosine beta. 12/13 po ba? 12 over 13. Anong ko class? Kayo ba'y nagaganyan ng junior high school kayo? Class, nagre-review lang tayo. Kasi pag ginawa ko ng unit circle yan at hindi nyo naintindihan yan, ay may hirapan kayo sa ilalagay natin sa Cartesian plane yan. Ako ba ay naiintindihan? Naiintindihan nyo ba ang Sokatowa?
ito ba ay supposed to be na-discuss nyo sa inyo during your high school, junior high school kayo? Class, Na-discuss po. na-discuss yan. Okay. O ano ngayon ang problema? So, bigay sa akin ng second beta. Ano po ang second beta? 13/12 po. 13/12. Reciprocal ng cosine. Okay. Tangent, beta. Sir, 5/12 po ba? 5/12. Okay. So, ano? Cotangent. 12/5 po. Okay. Nagkakaintindihan tayo. So, ito'y magiging 12/5. Nagkakaintindihan tayo. Naintindihan ito. Ang bilis-bilis nyo sabihin ng Sukatowa, hindi nyo naman pala naintindihan ng Sukatowa. Okay. Kay ano tayo? Kay theta tayo. Theta. Sin theta. Tignan yung theta. Tignan yung angle theta. Ano ang opposite to angle theta? Anong measurement ng side opposite to angle theta? Angle theta tayo. Ha? 12. Okay. So what will be sin theta? Sin theta is equal to sin theta is equal to 12/13 po. 12/13. Cosecant theta, kuya, ikaw pa rin. Cosecant theta, 13/12 po. 13/12. Well, 13/12. Okay, next, cosine theta. Cosine theta adjacent to angle theta. Five over 13 po. 5/13. Then secant theta, 13/5 po. next, tangent theta. Tangent theta, tangent theta, Sir, 12/5 po ba? 12/5. Opposite over adjacent. Bakit nagda-doubt ka? Hindi mo ba alam ang definition ng sine, cosine, tangent? Nakalimutan ko na po. Nalilito ka. Pero di ba ang dali-dali mong sabihin ang ang Sokatowa? Ano ang ibig sabihin niya? Sige, ulitin natin. Ano ang ibig sabihin ng Sokatowa? Ano ang ibig sabihin ng Sokatowa? Anybody from the class? Sir, try ko lang po ulit. Go. Yung sin po. Sine. Yung Class, sine ang magbasa ng sin. Ulitin ko ha. Ang mag-mention ng sin. Dadalhin ko kayo sa impyerno dahil makasalanan kayo. Ang basa doon ay sine. Go. Sir, sin po. Opposite tsaka hypotenuse. Over. Sabihin mo yung over. Kasi ito Ay. ratio, class. Pwedeng A is to C. Yan ratio yan eh. Ratio yan yung A over C na yan. Yan ay ratio. A is to C. Kaya lang ine-express natin in fraction. Di ba ang ratio ay pwede natin i-express in fraction? Parang kagaya ng ating ginawa kanina. Ang ginamit natin na multiplier is the ratio. Yung pi is to 180 degrees. That's also a ratio. Ibig sabihin ay ang pi mo ay equal sa 180 degrees.
So, pi over 180 degrees or 180 degrees over pi. Ratio din yun. Okay? So, ang ratio ay pwede mong i-express as A is to C or kaya A over C. Okay, go. Sokatawa. Recite the Sokatawa. Ulit. Opposite over hypotenuse. Ulitin mo. Sine is equal to... Sine is equals to opposite over hypotenuse po. Next. Then cosine is equals to adjacent over hypotenuse. Next. Then tangent is equals to opposite, then adjacent po. Okay. Ngayon, tanong ko sa iyo. Ikaw pa rin. Ano yung opposite to angle A? Dito. Ano yung opposite to angle A? Ano po? Ito pong Opposite small letter. angle A. Sige po. Small letter A po bata. Small letter A. Ano po yung adjacent to angle A? Adjacent to angle A. Adjacent side to angle A. Opposite side po. Tingnan mo yung triangle dito. Ang pinag-uusapan natin. Di ba sabi mo sa Sokatowa, opposite over hypotenuse, adjacent over hypotenuse. Kung hindi mo naman alam ang opposite at adjacent, baliwala din ang Sokatowa mo. Kaya tinatanong kita dito, ano ba yung opposite to angle A? Ano ang sagot mo kanina? Ano yung opposite to angle A? Sabi mo kanina ay, ano yung opposite side to angle A? Ano yung opposite to angle A? Hypotenuse po ba? Hypotenuse yan lang ang fix. Hypotenuse ay wait. hypotenuse. Fix yan. Ang tinatanong ko adjacent. sa'yo, ano po? Ano yung opposite side to angle A? Ang tinatanong ko sa'yo. Ano yung opposite side to angle A? Opposite. Ito, ano ba ibig sabihin ng opposite, class? Ano ibig sabihin ng opposite? Katapat po. Katapat. O ano ba yung katapat ni A? Ano yung katapat ni angle A? Opposite side po. Ano ba pinag-uusapan natin? Ratio nga ng sides eh. Di ba? Ratio ng sides. Ratio ng sides. So ano pinag-uusapan natin? Sides. Hala. So ano yung opposite to angle A? Opposite to angle A. Side. Ano yung katapat ni angle A? Side adjacent. Anong side adjacent? Ano yung opposite to angle A? Ano yung katapat ni angle A? Ano yung katapat ni angle A? Na side. Pinag-uusapan natin ratio of the side, class. Ano ba? Litong-lito na ba kayo? Tarantan-taranta na sa mga tanong ko. Kaya ako tanong ng tanong, class. 116. Kaya ako nagtanong ng tanong kasi gusto kong ma-sure na naiintindihan nyo kung anong pinag-uusapan natin. Ano ibig sabihin uli ng sine, cosine, tangent? Who can explain to me? Ano ang ibig sabihin ng sine, cosine, tangent? Sino makakapag-explain sa akin? Ano ang ibig sabihin ng sine, cosine, tangent? Ma'am. Anybody? Yes, go. Yung sine po is yung opposite side nung given angle and then yung over hypotenuse po. And then yung cosine is the adjacent side nung given angle over hypotenuse. Tapos yung tangent po is opposite side ng given angle over adjacent po. Adjacent. Of the same given angle. Okay, yun ang definition nila. Pero in relation, ang ibig sabihin ng sine, cosine, at tangent, yun ay ratio.
Ratio ng ano? Kuya, ratio ng ano? 3 ratios of the side with respect to the given angle. Okay. Ang ibig sabihin ng sine, cosine, tangent, ratio lang po yun ng sides with respect to a given angle. Okay? Na ang ibig sabihin ng sine ay side opposite of the given angle over the hypotenuse. Na ang ibig sabihin ng cosine ay side adjacent to a given angle over the hypotenuse. Tangent, side opposite to a given angle over the adjacent to a given angle. Side adjacent. Kaya ine-explain ko sa inyo, class, pag hindi nyo kasi ito naiintindihan, sino ba ang adjacent at sino ba ang opposite? Depende sa pinag-uusapang angle. Yun na nga yung sinasabi ko sa inyo na giging common error ng estudyante kasi finifix nila ang opposite at adjacent. Mali po yun. Ang nakafix lang dyan is only the hypotenuse. Siya lang yung nakafix na side. Hypotenuse lang ang fixed na side. Katapat ni 90 degrees. Siya lang yon. Pero ang opposite side at adjacent side, hindi po finifix yon. Nagkakapalit po yon depende sa pinag-uusapang angle. Kaya tinatanong ko sa iyo kanina, kuya, sino ba yung opposite side with respect to angle A? Sino yung side opposite ni angle A? Yun ang tinatanong ko. Sino ang side opposite ni angle A? Ay itong si side A. Small letter A. At ang adjacent sa kanya ay si B. B is the adjacent side to angle A. Kasi pag ang pinag-usapan na natin ay angle B, ito yun. Angle B. Ang side opposite angle B is small letter B. Ito ang side opposite sa kanya. Ratio of the side. Ibig sabihin side, measurement ng side. Kaya kanina, nagbigay ako sa inyo ng example, 3 units, 12 units, 5 units, 13 units. Yung mga measurement ng sides. Okay? Kung gusto niyo makuha ang angle beta, ganito po ang gagawin. Angle beta, pag pinindot mo lahat ito sa calculator, iisa lang ang lalabas sa yung measurement ng angle beta. Lahat yan pare-parehas yan. Pag sinolve mo ang sine beta, 5/13 at kinompute mo sa calculator, lalabas ang measurement ni angle beta. Pare-parehas yan ang lalabas. Ganito po ang pindot. Kuha po ng calculator. Ito ang isosolve natin. Sine beta is equal to 5/13. Hahanapin natin ang measurement ni angle beta. Ito, hahanapin natin to. Okay? Hahanapin natin si angle beta. Ilan na ang measurement nito? So, it's either na ito ang initial side mo, ito ang initial side mo, ito ang terminal side mo. Ganun po yan, yung angle na ito. Ito ang initial side mo, ito ang terminal side mo for angle beta. Okay? Binaliktad na angle. Okay, ganito po yon. Palabasin nyo po ang inverse sign. Sine to the negative 1. Sine to the negative 1. Palabasin mo yon. Meron na po. Inverse sine. Meron na pong sine to the negative 1. Class. Class. 116, makipag-cooperate kayo at malaking tulong po sa akin yon dahil hindi nyo ako pinahihirapan. Gusto ko lamang ipaintindi sa inyo. Meron na po ba kayong sa calculator na sine to the negative 1? Meron. Yes. Meron po. Okay. Then, ipasok nyo si 5/13. It's either na 5 divided by 13 or gamitin nyo yung fraction 5/13. Close parenthesis. Meron na po kayo? Meron na po.
Okay, pindutin po ang equal. Ano po ang lumabas? 22.6 po. 22.61986,495. Pindutin mo ngayon Opo. pindutin nyo ngayon yung symbol dyan ng degree, minutes, and seconds. Nakikita nyo po yon? Degree, minute, small circle, quit, tsaka dalawang quit. Nakita nyo po yun sa calculator nyo? Yes po. Opo. Okay, pindutin mo po yon. Pindutin mo po yon. Ilan po ang lumabas? 22 degrees, 37 minutes, 11.51 seconds. Nakita po ba yon? Yung ibang calculator, kailangan mag-inverse bago pipindutin yung degree symbol. Ang lalabas sa inyo, 22 degrees, 37 minutes, 11.51 degrees, seconds. So, ibig sabihin, si angle beta ay 20. Gawin mo ng 23 kasi sumobra ka na ng 37, ng 30 minutes. So, plus 1 na tayo sa degree. So, 23 degrees ito, si angle B. Okay? Pag pinindot mo naman si cosine 12/13, inverse cosine, yan din ang lalabas. Inverse cosine, cosine to the negative 1, 12/13, close parenthesis, yun din ang lalabas sa'yo, 22.619864. Pindutin mo yung degree uli, 22 degrees, 37 minutes, 11.51 minutes, seconds din ang lalabas sa'yo. So, pag si tangent naman ang pinindot mo, inverse tangent, tangent to the negative 1, 5/12. Close parenthesis. Yun pa rin ang lalabas sa'yo. 21.619. 22 degrees, 37 minutes. Nakita nyo na po ba? Okay? So, para makuha natin si angle theta, it's either na i-minus mo na lang sa 90, si 23, para makuha mo si angle theta, or kaya gawin mo to, lalabas din sa iyo yan. Sin theta inverse sine 12/13. Close parenthesis. Ang lalabas naman sa iyo ay 67 degrees, 22 minutes, 48.49 seconds. So, ibig sabihin, ito ay 23 at ito ay 67 plus 90, total to 180 degrees internal sum, interior sum of a triangle is equal to 180 degrees. Nagganon po ba kayo nung kayo ay nasa junior high school? Class. Yes po. Okay. What about the others? Lampas-lampasan na tayo. Hindi nyo ako sinasaway, class. Ha? 146 na, oh. Ay, nako. Okay, for your assignment, ito po ang assignment nyo. Nasaan ang assignment nyo? Ito po assignment. Give the 6 trigonometric function for the following figures. So, si number 1, si angle A ang hinahanap. Si number 2, si angle beta ang hinahanap. Paki-picture na po at ano na. Kopyahin na po. Okay na po ba? Opo. Nakopya na? Opo, ma'am. So, magtatawag na naman ako next meeting.
Bye, class!